Nagising ako ng 1 AM sa sobrang kati ng kamay ko, nag-cash in ako ng 200 pesos para makapag-spin. Pagkatapos ko mag-cash in, lumabas muna ako para kumain at para merong energy. Magsaing muna tayo ng noodles at boiled egg. Hindi pa natapos ang pagsaing ko kaya nga prepare na lang ako ang para kainan na. At ito na nga, kainan na. Ang boring naman, kaya music please. Pwede kayong mag-cash in minimum of 50 pesos at cash out minimum of 100 pesos, kaya kung may katanungan kayo PM lang kayo. Salamat. At sa halagang 200 pesos umabot ng 649 ang pera ko at hindi na ako nagdalawang isip at mag-cash out na tayo. At ito na nga, nakapag-cash out na tayo. At nagpasalamat ako sa ating mga solid supporters ng Uncle J at shoutout sa inyo mga Cole. Shoutout sa'yo Chris Lee. Sa'yo din Junsel. Shoutout din sa'yo Brian. Please lang Brian, kung may bagong player kabigay mo naman sa aking hahaha.